narito ang ating mga kailangan para sa pina-special na ginisang kangkong. Prituhin muna natin ang tokwa at pagkatapos ay pwede na natin itong iset aside at hiwain sa apat. Sunod naman nating lulutuin ay ang manok. At pag medyo nag-brown na ito ay pwede na din natin itong iset aside. At pwede na tayong maggisa. Ilagay ang bawang, sibuyas, black beans, paminta, at pwede na din nating ilagay ang isinet aside nating manok. At ilagay na natin ang pineapple, sabaw ng black beans, oyster sauce, asukal, sili, tinunaw na cornstarch, isa't kalahating basong tubig, at takpan ito. Ayan, ilagay na din natin ang kangkong. At pwede na nating ilagay ang isinet aside na tokwa. At maglagay ng sesame seeds. Sa sili at sesame seeds, optional lang po ito. At luto na ang ating pina-special na ginisang kangkong. At para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please do subscribe, like, and hit the notification bell for more updates. Thank you for watching!